Sa Muntinlupa City, nangampan niya ngayong araw si Prondi Standard Bearer Senator Manny Pacquiao. Sa gitna ng mainit na panahon, butas-butas na tolda at siksik ang mga residente ng Barangay Sukat, inilatag na mambabatas ang kanyang mga plano sakaling manalong Pangulo. Isa si Mary Jane sa matiyagang naghintay at nakinig kay Pacquiao. Yung mga kasama kung saan ako nagaling. In-record pa niya sa kanyang cellphone ang talumpati ng senador. Si Nanay Sosima naman napabilib sa mga plano ni Pacquiao. Pag siya daw manalo, maano yung bansa natin. Paahon yung bayan natin. Ngayon kasi nag-pandemic, di ba? Pandemic tayo, kaya gusto ko maihaw yung kahirapan natin. Lahat po ng pangako niya, sana pag nakaupo siya matupad. Para naman kaming mahirap, makatikim naman ang kunting saya sa buhay. Sino yung boboto niyo? Pacquiao! Na talaga ang sinasabi sa Candida Talk Series ng One News at Go Negosyo, sinabi ni Pacquiao na nais niyang baguhin ang imahe ng politika sa bansa na ginagawang negosyo at hanap buhay. Yan ang gusto kong baguhin sa imahe ng ating gobyerno sa politika. Yung gawing hanap buhay ang pagsiservisyo. Hindi po tama yan. Kaya po tayo lugmok sa kahirapan, kaya po tayo nagkakanda hirap talaga baon-baon sa utang because of corruption. Dahil akala siguro nila ang pagsiservisyo ay hanap buhay. Akala siguro nila ang pagpasok diyan sa pagsiservisyo ay hanap buhay. Hindi po. Samantala, kahit pa itinaas sa 500 pesos ang naunang 200 pesos na ayuda, naliliitan pa rin dito si Pacquiao. Iiyak pa rin yung mga tao na yan kasi sa isang buwan, 500 pesos sa isang buwan, hindi po kasayan. Siguro bigyan natin na lang ng mabuti patag isang sakong bigas ang bawat pamilya, mas matagal-tagal pa kaysa 500 pesos. Nagtungo rin si Pacquiao sa Bureau of Corrections kung saan inalam niya ang sitwasyon ng mga nakapiit dito at maging mga tauhan ng Bucor. Bumisita rin siya sa Southville 3 poblasyon kung saan mainit din siyang tinanggap ng mga residente na naghihiyawan pa habang paparating si Pacquiao. Sa gaya nito na People's Assembly, mas pinipili ni Senador Manny Pacquiao na ilatag ang kanyang mga plataforma. Sa ganitong paraan kasi anya, mas naabot niya ang mga mahihirap na target niyang matulungan sakaling manalo siya ngayong halalan 2022. Robert Mano, ABS-CBN News.